Kapag sinabing gold standard, eto, tinutukoy nila. Sa baba ng muli ni JB pero inaabot pa siya. Nikera with that flicker. Ang mga Onyx Philippines ay naglilinis sa ito ng housekeeping. Si Carlito naman na magiging target. Wala pa si Carlito. 8 seconds pa. Ayun na. May namumuuli ng panibagong rivalry and sa MPL Philippines Season 16, nagharap uli ang Onyx Philippines and Team Liquid Philippines. At pinakita uli ni Kelra bakit siya yung standard pagdating sa gold lane. This time, using yung mga uncommon gold lane heroes na hindi mo masyado nakikita sa meta. Kaya, panoorin mo ito hanggang sa huli para may pakita ko sa iyo yung tatlong factors paano siya nag-dominate gamit ang Bruno and Claude and bakit siya pa rin yung gold standard. Number 1, itemization. Minsan, akala natin micro and macro lang okay na. But sa gold lane mechanics, very crucial yung itemization, especially sa early game kasi ito yung magdidikta paano ka makakasabay sa mga malakas na gold lane heroes. In this scenario, gamit ni Kelra yung Bruno. By default, may edge ng konti yung Moskov because of the long stun niya, especially kung naangguluhan. Pero for some reason sa exchange nila sa Moskov, ba't parang lamang yung Bruno? It may seem na Bruno naman talaga yung lamang, but if we look at other matchups, nung ginamit ni Super Marco yung Bruno against the same hero, for some reason ba't siya yung lugi? Bakit? Itemization changes the whole perspective. Ano first item ni Kelra? Vampire Mallet. Compared to Warrior Boots, yung first item. Bakit? Remember, crit base yung Bruno, especially with the passive. So kahit konti lang yung lifesteal percentage, but because of the criticals, mataas pa rin na HP, yung may babalik. Therefore, that lifesteal is enough para masabayan yung Moskov na malakas sa poke. And that one item alone changes the whole narrative paano mo sasabayan yung isang hero. And that's experience, creativity, and experimentation na gets ni Kelra yung hero niya at nung kalaban niya. Kaya nakahanap siya ng way para makaangat. Number 2, positioning. Very, very crucial sa isang gold lead na asa tamang pwesto siya, especially for Bruno and Claude, na once nagamit mo yung dash and alam ng kalaban yun, go signal yun para unahin ka. And the moment wala yung gold, kahit gaano kalakas yung other roles, pwede pang may baliktad yung laro. Simple lang para malaman kung asa tamang pwesto ka and yun ay wala ka sa front. Like for me, that's the best indicator na masasabi mong asa tamang pwesto yung gold lane, especially sa early stages. And in this situation, ito yung pinaka-ideal na pwesto ng gold laner. May nasa harap, tapos asa likod siya. Another thing to point out is kung sino lang yung asa range, yun lang unahin mo. Which dito, CC lang yung abot ni Kelra, so yun lang yung ginaw. Especially kung Claude gamit mo, even the more reason, but lagi ka dapat aware sa pestuhan mo kasi sa mid to late game pa yung power spike ng hero na ito. May kita mo rito, hindi basta-basta nag-clear si Kelra. Bakit? Pwede siyang freezan ng Harit, forcing yung minion wave niya na lumalim. Kaya hinayaan niya lang na ganyan para equal yung distance ng minions and makalasit siya. Another point is if ever merong mag-gank sa kanya, mabilis siyang makakabak. And ito yung example na dahil sa gitna nag-clash yung dalawang gold lane, by the time may sumubok na i-gank yung Claude, he has enough room para makabak and makuha yung defense bonus sa tower. Isipin mo kung nag-clear siya and lumalim yung minions at itong same scenario yung nangyari, baka ibang outcome yung makita natin. Diba? Position is key sa gold lane. And the number of deaths is one of the signs kung maayos ba pestuhan mo. Personally, alam mong marunong yung pesto ng gold kung konti yung deaths niya. Kasi alam niya saan yung pestuhan na lugi or lamang. And alam niya kung asa front ba siya o hindi. Pero syempre, may items ka, maganda positioning mo, hindi dapat mawawala yung number 3, knowing the moment. Anong moment? The moment for pick-offs, kills, team fight, or yung tipong alam mong once yung damage mo makati at masakit na, you know, it's time to hunt. And for gold laners, yan yung crowning glory nila. Once nakuha nila yung moment na yun, alam mo na sino yung bida. Like for moments like this, na alam mo yung damage mo nanonood na, you know, it's that moment na kaya mo nang pumalag and together with proper positioning, tapos syempre, holding CC ng kasama mo para taga-damage ka na lang. Ito yung ideal na pangarap ng bawat gold lane.
Another example is dito. Though medyo technical ito kasi bukod sa items and positioning, kailangan mo ring i-check ano yung mga skills na pwede mag-stun, hold, or makapigil para di ka makadamage. So dito let's say, ideally, in Kelra's position, nagbibilang na yan ng ultimate. So nagamit yung Valentina ultimate galing sa Hylos, and then boom, nagamit ni Carl yung ultimate niya. So that leaves 3 heroes na kaya pang makabuga ng ultimate na pwede makadisrupt sa Claude. So rotate lang si Kelra, medyo magulo yung nangyayari pero baka na-report na sa kanya na gumamit na ng ultimate yung Lapu. So that leaves only 2 heroes, Gatot and Harit. Na-cancel yung ult ng Gatot dahil sa stun ni Brusco, and though may nakaping na may ultimate pa yung Valentina, but looking at it, wala pa siyang nanakaw na ulti. So by default, si Oheb and JP lang yung may SS. So looking at this team fight, may moment na pwede mag-tower si Kelra, so tower lang. And then boom, nagamit yung ulti ng Harit. With that usage, go signal na yan kay Kelra na wala nang pwedeng kumulo sa kanya. So by the time nag-back siya and then mag-engage na yung mga kampi niya and nakitang nag-ultimate na yung Gatot, di siya nagdalawang isip na mag-dive kasi aware siya wala nang ulti yung side ng Liquid. Medyo technical yung mga ganito, but ito yung mga moments na once nakita ng gold laner, alam mo nang it's showtime. And dito pinakita ni Kelra yung ganun na instinct pag alam niyang oras na para lumaban. Soccer analysis, time, practice, experience, and everything in between. Hindi siya tatawagin gold standard kung hindi niya na-embody what it is to be the best gold laner there is. Check mo tong video na ito kung saan nagbigay pa ako ng other insights bakit siya yung tinitingala kapag gold lane ang usapan. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. Please. Let's go.